Mayang hapon sa tanan. Nami kayo sa inyong atubangan para manuktok sa inyong mga tagsang-tagsang kasing-kasing. Kinsa to na ay mga maluong kasing-kasing. Nga mga nakadaog at mga eleksyon at naging bulan. Mga playon tami, mga yun tami tabang para makasulod og scholarship kung partner. Pila na ni siya kagabi na nagkaguol. Tumigan siyang kaguol. Gawas na lang siya. Magbitbit og lata sa gawa. Maguyod og lata. Galibog siya kasi siyang buhaton para lang makuha yung scholarship. May nagpakaluoy sa inyo tubangan. Naunta, tabangan ninyo. Na makakuha ang scholarship or kasi may naay mga willing mo tabang like financial assistance para lang makabuot iyang pangandoy nga gusto siyang makuma ng eskwela. Pangandoy gud niya matapos ang kursong siman. Pinakurat na lang ko kay tungod sa gusto niyang makuha ang scholarship, magdamgo siya tunga-tunga gabi palit lang iyo sa puste ang kalibungan sa kwarto mag-review sa ganyo galibo kung mag-adonis na siya o mga apply ng scholarship. Ako lang, maluoy taon mo, ako lang taon siyang pukawon o katulog ko ba? Mag-cute-cute naman siya. Paglain taon ta, nga wala din ako, di nantin ako kadawat. Tumudaga na siya sa tunga-tungas kalsada, paligis na sa siya. Ipatunga sa tunga-tungas dalan. Ngayong tabang. Karibugo ko niya akong partner, tarong ko ba niya yung auto. Siguro matarong lang doon kung maka-apply ng scholarship. Kung ginaot pa ang tanan, maluoy ani niya, maluoy sa ganako. Kami naghangyo, tabangan ninyo. Kung maorat ko. Gusto na mong ipaabot yung mga tagsa-tagsang kasika. La da da dum da dum, la da da dum da dum.